Good morning mga ka-JMC. So open na po ang ating shop dito sa San Francisco, Campo Camarines Sur. Ayan po, tabi lang po kami ng paggawa ng makina, then Airfit Clothing. Ayan po, JMC Bikes Bicol, located po dito lang sa San Francisco. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station along highway. Kung galing po kayo ng Lagunoy, Goa, Presentasyon, Sangay, ayan po, bandang right side po kami, makikita nyo naman. Kung gaya naman po kayo ng Pili, Baaw, Naga, ayan po, dito naman kami bandang left side. Okay, dito lang po kami, no? Tapat lang kami ng Shell Gasoline Station, ayan po, so natin. So dito sa labas, meron po naka-display ng mga kids bikes. Ayan po, yan po yung signage natin. Soon, baka magpagawa tayo katulad ng isa para kitang-kita tayo sa labas. Okay, yan po, meron tayong twist car. And so meron din tayong Superstar na kids bike. Yan po ay good for 4 to 8 years old. Pang kay ate, ayan, Hello Kitty, kay kuya, ayan, Spider-Man. Dito yung mga gent natin ng mga kids bike and Superstar. Dito sa loob, ayan, so marami po may pagpipilian. Ayan, so sample lang po yan na nasa labas. Pero pagpasok po sa loob, ayan, sobrang dami nyo pong pagpipilian. Ayan, around mga 100 units po yan na pwede nyo pagpilian dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Kompleto po kami. Ayan po, meron po tayong good for 6 to 36 months, 2 to 4 years old, 4 to 8 years old, 8 to 14 years old, and pang adult, mountain bike, size 26, 27, and 29er. Available din tayo sa ladies bike. Ayan, so pamalengke. Ayan, so available po tayo niyan dito. So isa-isahin natin yan para sa inyo. Yan po, no, JMC Bikes Bicol. Ayan po, meron po tayong option of freebies or discount sa mga gusto mag-avail, ma-walk-in. Ayan po, meron tayong mga sample. Ayan, so ito po, ano, sa mga price po natin ng SRP, either freebies po tayo ng helmet or yung 5 freebies ko. Glove, arm sleeve, chain lock, water bottle and bottle cage, or helmet, or less 300 pesos. Ayan, so marami pong option na pwede nyong pagpilian once na nag-avail po kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Kung makuha nyo po ang freebies, ayan, so napakaganda nyan. Okay, so umpisa natin dito sa road bike. Sa mga naghanap ng road bike na abot kaya, budget lang. Ayan po, 4,500 pesos. And si Gen 106 road bike natin. Available pa po yan sa tatlong kulay. White, black with blue, and black with red. Yan po ay naka-thumb shifter. Ito yung brakes niya. Then naka-disc brake na rin po yan. 3x7 speed. Yan po ay 4,500 pesos lang po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol, with free helmet or 5 freebies or discount less 300 pesos. Kung ayaw mo ng freebies, ma-avail mo po yan ng 4,200 dito. Basta mag-walk-in ka lang. Okay, so available din tayo sa Gent Aurora road bike. Available natin is kulay blue. Nag-iisa na lang. 5,000 pesos. Ganon din yan. Halos lahat naman po. Ganyan po. Free helmet or 5 freebies or discount less 300 pesos. Gent GT700C. Available po tayo sa white and gray with orange. Yan po ay 5,300. Naka 3x7 speed. Alloy frame na po yan. Sa mga gusto din gawing gravel bike, pwede po yung gawing gravel bike. Malapad pa naman yung clearance niya. Up to 35C, kayang-kaya nito. Okay, yan po ay 5,300 pesos. Meron din tayong Gent GT700. Ayan po ay alloy frame naman siya. Naka 2x7 speed. Naka disc brake. Ayan po. 5,500 pesos naman po yan dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Available sa kulay gray and kulay blue. Okay, Gent Aero Gent 890. Available sa kulay gray with yellow green. Ayan po ay alloy. Naka Shimano thumb shifter. Ayan po Shimano. Ito po yung isang design ng shifter, pero ito po hindi Shimano. Pero ito yung mga legit Shimano na lumabas. Ayan po, ganitong klase ng shifter. Kahit yung FD&R din ito ay naka Shimano Torni. Ayan po. 700 by 28C yung kanyang gulong. Naka disc brake, 2x7 speed.
Ayan po ay 6,500 dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Dito sa kabila, yan sa mga naghanap ng fixed gear, meron tayong same. Ayan po ay alloy, naka tri-spokes, naka mugs, tapos Halotech crank, fixed gear, may pre-wheel. Ayan po ay 10,200 pesos dito sa atin with free helmet or 5 freebies or discount po. Available din tayo dito kay Shane. Ayan po ay alloy frame din siya, naka square type seal bearing, naka spokes din po yung ano niya, unang gulong. Yan po yung kaibahan niyan. Tanggal nga ako tol. Ayan, so meron tayo dito ang Gent 105. Ay hindi, Gent 104 pala ito, yung alloy frame natin. 5,500 pesos. Ayan po, alloy hub. Naka-seal bearing na po yan, alloy frame. 5,500 pesos. Naghanap naman po kayo ng budget fixed gear. Available tayo sa Kinetic MP100. Available po sa purple, silver, metallic silver, black, and red. Ayan po ay 4,500. Ayan po ay fixed gear. Naka-drop bar na with back-up na preno sa unahan. Ayan po, 4,500 pesos lang po yan. Free helmet or less 300 pesos. Dito sa taas, ayan po, naghanap ng gravel bike. Available tayo kay Promax PR20. Ayan po ay alloy frame, latest model ni Promax. Meron na rin niyang lagayan dito ng kung anong gamit po na pwedeng ilagay. Naka 3x7 speed pa rin po yan, pero mas gumanda na po yung forma ng frame niya. 6,900 available sa kulay blue and kulay green. Promax PM18 29er, available po tayo sa brown with parang gold, tapos white naman with black. Yan po 29er, naka 1x9 speed, 7,700 pesos, alloy frame na po yan. Promax PM17 29er, available po yan. Yan po, ito pa yung 1x8 speed, alloy frame, naka disc brake with lockout suspension fork, naka L2 A3, 7,000 pesos lang po yan yung 29er natin. Sa 27.5 po niyan ay naubos na. Ayom, 29er, naka 1x9 speed, disc brake, lockout suspension fork, alloy yung hub. Ayan po ay 7,000 pesos lang po yan dito. 1x9 na po yan, 7,000 pesos lang po. Then, Totem Flex. Totem Flex natin, ayan po, less 1,000 pesos pa po yan. Ayan, cash pick up dito sa atin. Ayan po ay 9,000 pesos. Bali, ma-avail mo ng 8,000 pesos. Ayan, hydraulics. Shimano shifter, 3x8 speed. Ayan po si Totem Flex natin. 29er po yan. Ganun dito ang Totem Musketeers, 29er. Ayan po ay less 1,000 pesos. 10,600 pesos, bali ma-avail mo dito ng 10,000, ayun na to, 9,600 pesos. Naka Shimano Tourney and Alivio hydraulics brake na rin po yan, 27.5. Promax PM18 27.5, yan po yung available na kulay green, at din itong brown, yan po, 7,500 pesos. Gent, ayan po, ito po ay alloy, 3x7 speed, 27.5. Ayan po ay 6,500 pesos. Ganap ng Kinetic. Ayan, so naghanap ng 5,000 pesos ang budget. Ayan po, 27.5 si Kinetic Race. 5,000 pesos lang po yan dito sa atin. Available din po yan sa freebies or discount. Rhino King. Ito may naka 3x8 speed, naka combo shifter, disc brake, 3x8 speed. Ayan po, 5,600 pesos. Kinetic Vulcan, available tayo sa kulay blue, gray with green, and black with red. Ito po ay naka 3x7 speed. Ayan po ay alloy na. 26ER po yan. So kung kayo po ay ang height nyo po ay mga nasa 5 feet below, ayan po ay extra small frame na size 26, abot na abot po yan. Meron din tayong Gent Mars size 26,
alloy. Ayan po, 5,300 pesos. Naka 3x7 speed ka na size 26ER. Available din po yan sa ibang kulay na makikita natin mamaya. Okay, so Crosta, tunog mayaman hub, hydraulics brake, naka L2 A5, 3 naka 1x9 speed. Yan po, 9,200 pesos lang po yan with lockout suspension port. Tunog mayaman hub na po yan. Yan, Avia M024. Yan po ay hydraulics brake, naka 1x9 speed. Alloy frame na po yan. 8,000 pesos pa po. Yan dito sa atin. Maghanap din ng mga budget MTB, size 26. Ayan po, so meron tayo size 46. Size 26 na 4,600 pesos. Ayan po, available po sa black with red, gray with green. Ayan po, 4,600 pesos lang po yan dito sa atin. Kung budget mo naman ay 4,000 pesos, available tayo ng Gen Sports. Ayan po, 4,300. Kung gusto nyo po ma-avail, less 300 pesos, 4,000 nyo na lang po yan ma-avail. Meron ka ng size 26 na mountain bike. So, ito yung dalawang kulay pa ng Gent Mars. Kulay gray with orange. 3x7 speed. Alloy na po yan. 5,300 pesos. Then itong black with gray and white. Yan po ay 5,300 pesos. Alloy frame na po yan. Yan. Ladies bike. 5,000 pesos with basket, carrier, pamalengke, atid sundo sa estudyante. Ayan po, 5,000 pesos po yan, free helmet or less 300 pesos dito sa atin. Available po sa kulay gray, kulay white, tapos itang kulay cream. Ayan, so napakaganda, parang classic bikes po yan. Kulay dark brown with cream color, coffee ko brown. Ayan, so dito, hybrid, mountain bike setup with a road bike gulong. Ayan, so ito po ay L2A3 din yung kanyang RD. Ito po ay naka 3x8 speed, combo shifter na L-tubo. Ito bagong labas to ng combo shifter, L-tubo. Then road bike with a Bripster or STI natin kung tawagin. Ayan po, meron tayong Promax PR30. Available po tayo dito sa kulay gray with green. Ayan po ay medium size 48. Tapos ito naman yellow with white, size 48 medium. Then ito naman purple with red. Ayan po, large 50. Ayan po yung available natin. Naka Bripster STI po yan, naka 2x7 speed. Promax PR 40. Ayan po, 11,300 pesos. Ayan po yung size 48 yung available sa atin. 2x8 speed na po yan. Naka Bripster or STI natin kung tawagin. So, Kinetic, DRK-8, ayan po ay naka 2x8 speed. Ayan po, may less 500 pesos sa mga walk-in customer natin. Ayan po, 9,200 pesos with freebies or discount less 500 pesos. Ayan po, si Kinetic DRK-8 natin. Naka Bripster or STI na po yan with L2 R3. Ay, tama. Ayan po ay 8 speed. Then Agent X Velo, naka-aero, Halotech crank, cassette type, L2R5, 40mm yung kanyang rim, Kenda tire, internal cabling with stem, aero drop bar. Ayan po. Yan po yung mga available natin ng mga adults bike. Sa mga nagamit ng mga kids bike, available din tayo. Yan po yung mga bush bike, good for 6 to 36 months. Pwede mo naman tanggalin yung mga guide niyan pag laki na. Yan po, 2,500 less 300 pesos or free helmet and elbow knee pad. Yan po, partner po yan dun sa mga pambata natin or less 300 pesos. So, umpisahan muna natin dito sa good for 2 to 4 years old. Ayan, so available tayo dito kay Frozen. Ayan po, 2,200, less 300 or freebies. Jet natin na with basket and carrier. Ganda ng forma niyan. Pambata, stable yung mismong frame, makapal.
Yan po, 3,000 pesos lang po yan dito sa atin. And meron tayong available na yellow, blue, and red. Meron din tayong gent na MTB type yung handlebar with basket and mudguard. Yan, malapad na rin po yung kanyang gulong. Ayan po, 3,000 pesos din po yan. Available sa kulay red and green. Each bike naman natin si gent. Ayan po, 2,800 pesos or less 300. Available sa kulay red and black with red blue. Yan. Yan, meron din tayong pang kay ate, nag-iisa. Shaming, size 12, good for 2 to 4. Yan po, 2,800 pesos. Ito naman tayo sa mga good for 4 to 8 years old. Available tayo kay gent din. Available yan dito, katulad ng mga 2 to 4 natin. Ayan. So, meron niyang inquire, taga Baaw, ay hindi, Nabwa. Eh ma'am, ito na po yung sample. Available po tayo dyan sa kulay blue. Ayan po, good for 4 to 8 years old. Ayan, available din po yan sa red and green. Advantage po nito, no, naka-handlebar na siya ng mountain bike. Malapad yung handlebar niya para mas stable sa maganda sa pagliko. Ganda rin po ng handle grip niya with horn. Ayan po yung kanyang brakes. Then kasama na rin po yung bed. Meron din tayong mini MTB. Ayan, shaming. Ayan po ay naka-suspension port, naka-disc brake with side stand. Ayan, mini mountain bike, no? Ito po kahit abutin pa po ng 10 years old, kayang-kaya po nila. Then shaming size 16. Ako, 3,000 pesos lang po yan dito sa atin. Then, pag kay kuya, yung katulad ng nasa labas, ayan po ay 3,000 pesos. Shaming nga pang kay ate, good for 4 to 8 years old. With basket and carrier. Kung may kapatid pa, pwedeng mangangkas, kaibigan, yung kalaro. Available din kay Peppa Pig. Pink color, available din sa purple. And size 20 naman, good for 8 to 14 years old. Sa mga hindi pa marunong magbisikleta, magbalance, meron na po yung kasamang balancer. We are training wheel, basket, and carrier. And dito, sa atin, meron din tayo ditong size 20. Sa hindi rin marunong kay kuya, hindi pa sanay sa walang training wheel, meron din po yan dito sa atin. With basket and carrier, meron din. And itong gent natin. Sa mga marunong na, meron naman tayong good for 8 to 14 years old din. Pero ito po ay mini mountain bike na naka-disc brake with suspension port. Ayan, pang kay ate, available din. Pink, gray, white, purple, and pink. Dito sa taas, alloy na size 20. Kung gusto nyo pang matagalan, ayan, alloy, naka-disc brake. Yan, napakaganda ng forma niyan. Smooth weld. Shell bearing, bottom bracket. Kogis ang brand. 3x7 speed na po yan. Then, shing. Natin mini MTB, alloy yung crank. Alloy hub. Ayan po ay naka one single speed. Pero napakaganda ng forma niyan. Kulay. Then, gent natin, ayan po, available din tayo sa single speed, good for 8 to 14, sa mga gusto rin mag-shifter na, ayan po, 4,500, 3x7 speed na po yan si gent natin. Okay, yan na po yung mga available na bikes natin, na marami kayong pagpipilian, around 100 units, parts and accessories, sa mga gusto mag-avail, marami naman po tayong pagpipilian sa mga basic parts na pang-replace, available din po yan dito. Like for example, itong mga gulong, size 26, 27, 29er, pang road bike, pang kids bike, size 12, size 16, and size 20. Fork, ayan po, ng mga bearing, chain, pedal, padlock, mga replace brakes, yan. So marami pa po. Punta lang po kayo dito sa JMC Bikes Bicol. Located lang po kami, San Francisco, Campo Camarines Sur. Ayan po ay pwede nyo kami i-Google Map.
JMC Bikes Bicol. Ayan po, located kami. Ayan sa Ocampo. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Madali lang po kami tandaan. Once na makita nyo po yung Shell, pwede na po kayong huminto. Tapat lang po kami. Okay, so ayan po yung signage ko. Kung galing po kayo ng Alagunoy, bandang right side po ako. Kung galing naman po kayo ng Pili, bandang left side. Basta pinakatapat ko po yung mismo Shell Gasoline Station. Tabi lang po kami ng Aerofit Clothing and paayos na ng makina. Maraming salamat po. Ayan po yung JMC Bikes Bicol. Ito po yung available natin na mga bisikleta. Option of freebies, less 300 pesos or free helmet or yung 5 freebies. Maraming salamat po.